Meron nga kaming isang alagang kambing dito na bagong bisiro na kung saan hindi nga siya pinapadede ng kanyang totoong nanay. Nga pala yan yung bisiro na tinutukoy ko sa inyo, nakikishare lang siya ng dede sa iba niyang mga kasama dito. Buti na lang din talaga itong isang inahin namin na si Palang ay napaka-generous at hinahayaan niya nga lang itong ating bida for today's video na dumede sa kanya at ishare yung kanyang milk naman. Pero kahit ganun pa man ay kailangan ko pa rin yan siyang padede dun sa kanyang totoong nanay kasi napakasayang naman ng gatas niya. Etong isang bisiro din nga pala namin na anak ni Pasla, eto ay si Lingling, ay pinapadede ko rin sa kanya. I mean, pinapadede ko nga siya dun sa nanay ni Sirong. Kasi nga din naman, napansin namin etong si Pasla ay napakakonti lang ng gatas niya, kaya kailangan talagang mapadede ito sa ibang nanay din. Anyway, ayan na siya, o diba, nagdidila-dila pa talaga kasi nabusog siya sa kanyang dede for today's video. Tulad nga ng mga nasabi ko ng mga nakaraang mga videos namin, bali apat na nga lang yung aming mga bisiro sa ngayon. Pero dahil nga sa mga instances o mga problema na ito ay kailangan pa rin naming masupervisean sila at na makainom talaga sila ng sakto sa bawat araw. Kwento ko nga lang pala yung tungkol kay Sirong kung bakit nga ba siya hindi siya pinapadede ng kanyang nanay ay dahil pagkadating namin dito isang aga ay nanganak na nga yung nanay niya at actually dalawa pa talaga sila na anak niya. Wala naman kaming problema sa kanyang gatas kasi hindi naman siya matigas or yung parang bumubuo yung kanyang mga milk. Pero problema namin is medyo konti lang talaga yung kanyang gatas. Medyo maliit din kasi yung inahin na to kaya tanggap talaga namin na kailangan talaga ng todo effort para lang mabuhay yung kanilang mga anak. Pero anyway, ayun nga, nung umagang yun ay napansin nga namin yung kanyang isang anak ay nasa baba na or nahulog siya dito sa kanilang kulungan. Habang yung isa naman ay nasa kanyang nanay at talagang inaalagaan niya naman. Kaya din siguro hindi niya tinatanggap yung si Sirong kasi nasa baba na siya or nahulog siya, hindi niya na nadilaan at hindi niya nakilala. Kaya talagang nagtaka kami nung araw na yun kasi bakit and why oh why wala namang ibang nanganak kundi siya lang at bakit hindi niya tinatanggap. Pero anyway, ayun nga yung pagkakaintindi namin and sa ngayon ay okay naman sila at ayun na nga. Kung hindi nga lang kinagat ng aso yung kapatid ni Sirong ay dalawa pa rin sila sa ngayon. So ayun nga, kung meron pa kayong mga ilang katanungan tungkol sa aming mga alaga, paki-comment na rin yan down below at na masagot natin yan sa mga susunod nating video. Syempre kung taga saan ka na din at nang malaman ko nga kung saan nga umaabot yung aming video. Yun lang muna, salamat sa panonood at ingat!